one yung laing. Dapat piling-pili siya. Hindi siya yung basta-basta gabi na lang. Mamimili kayo ng malambot, yung soft siya na gabi. And then, dapat hindi siya sun-dry. Dapat air-dry lang siya. Nasa loob lang ng mga garahe nyo or sa may kusina nyo. Huwag niyo bibilad kasi magiging siya para siyang lugaw pag naluto. Ito kaya tinawag siyang healthy laing kasi magamor ng mabawang. Kasi hindi tayo gagamit ng mga mantikang ingredients. Kasi alam mo naman dito sa amin, nagsisilakihan na rin ng mga tao dahil sa quarantine. At hindi masyadong ma-mince yung garlic. Maraming luya din. Alam mo naman ang luya. Good for flu. Pampaganda ng boses. Maraming ginagamit na pampababa daw ng cholesterol. Yun na. Ang ingredients natin, pangsahog natin yung konting alamang. Then, maraming tinapa. Malasang tinapa sa laing. Mga fishes. May natira kayong mga tilapia or bangus or whatever na kind of fish. Pero mas maganda pa rin yung mga dry, mga tulad ng mga daing, yun lang. I-minimize mo yung pag-asin mo kasi medyo maalat na pala yung daing. So, chicken, pork, or anything na cubes, optional lang siya. So, kasi hindi alam mo ng mga Pinoy, medyo yung panlasa natin. Siling haba. Pinaka-importante sa kanila, yung unang piga ng gata. Ito yung unang piga. And then, ang pinaka-importante is, gagamit mo panluto, itong remaining na tawang gata, pipigaan pa natin to para magamit natin sa panluto. Actually, pwede nyo rin itong paggawa sa pinagpapakayuran nyo na ng nyog. Sabihin nyo, 2 piga, alam na nila yan, ma-understand na nila. Yun mismo ang gagamitin mong pantubig sa pagluluto sa laing kasi very madali siya mag-absorb ng water dahil nga siya dry siya. Muna ang gagamitin mo, ihuli natin yung paglagay ng purong gata. Makikita naman natin dito sa demonstration na to. Muna natin yung pangalawang gata. Actually, pigaan natin ang gusto. Hingin natin lahat ng may natitira pang cream sa loob ng gata. Sa loob ng kinain na nyog. Hindi talaga ako eksperto. Daan na lang sa lakas. Kaya siya healthy laing dahil hindi tayo gagamit ng mga mantika, hindi tayo magigisa. Then, irekta na natin siya sa kawali. Then, isa-isa natin ilagay yung ingredients. Oops. Ang bawang na marami. Luya. Salt. Lakasan muna natin sa full fire. Kaya natin mag-boil, then i-reduce natin yung apoy sa medium or sa pinaka-low. Then ilagay na natin yung sahog niya, yung tinapa. Cover it with our lid. So nag-boil na. Mix natin ng para hindi mag-uubo yung gata, no?
Isang natin para hindi siya mag-stagnant at magbubo. Bakit? Kasi pag hindi siya basta-basta magpe-penetrate sa gabi, sinutuyo. Pero para mag-mix lahat ng ingredients. Ganito lang ka-easy to. Yung style lang na pagluluto, malalaman mamaya hanggang para makikita kung paano yung tamang pagkakainin ng gata at pagkakaluto ng gata. Pwede lang ilagay yung yung malinis na laing dito. Kasi dapat hugasan ng mabuti yung laing. Kasi nga, air dry siya, marami siyang alutabok or kung anong insektong kumapit. Okay, hugasan na lang mabuti. So, ilagay na po natin. Tignan nyo mabuti yung tubig para hindi siya umalo sa gata. Mix natin mabuti. Kapit, kumakapit na agad yung gata. Pahinaan na natin yung apoy. No? Lagyan na natin sa pinaka-low. Boil muna natin. Cover the lid. So, check natin every 10 minutes. Haluin natin na mabuti. Ito, hanggang 40 minutes maluluto ito. Hindi siya magiging soggy na typical na nakikita niyo sa mga laing shop na parang lugaw siya. Ito hindi siya ganun. Ano siya, strict pa rin yung kakaluto sa kanya. Hindi siya nalugaw. So ito, try na siya dun sa pangalawang gata. Time na para ilagay yung unang gata. Lagay natin itong green chili. Hinurin natin itong green chili dahil spicy itong sili. Kasi pag nalusaw, baka maging maanghang na yan. Meron yung mga taong ayaw ng masili. Meron naman yung gustong maanghang. Depende na lang po sa choices ng gusto ng spicy or not too much or hindi maanghang. Then, ilalagay na natin ang pinakagata, ang unang gata. This one. Okay. And mix natin. Kaya siya nagbubo dahil nilagay natin sa freezer itong gata para hindi siya hindi masim at hindi masira. Ito yung laing na hindi siya nagiging lusak or para bang durog na parang lugaw. Kasi yun, na-sun-dry yun. Dapat hindi sinasandry ang laing. Tsaka special na maganda dapat yun ang bili mong laing. Hindi makati, hindi rin siya matigas. Kasi ito magandang lasing to. Gabi to. Makatulad ng mga violet or yung light green, yung maganda at malalambot. Then, cover natin yung lid. Lutuin natin mabuti yung gata hanggang sa lumabas yung kanyang natural oil. Ito, malapit na siya. Almost 40 minutes natin siya niluluto. Wow! Narinig nyo ba? Dadab ko. Pati siling.